Namara para mga barkada, welcome sa ating panibagong video. Yan, kung inyong mapapansin. Wait lang, may chicks kasi dumaan eh. Paano ko ba to? Hindi ko mapapakita eh. Nakita mo yan? Ay, sumisilip ang mood. Kung inyong mapapansin, panay ganito, panay drive, nakikita nyo palaging nandito yung video natin, mga recent videos ko. Kasi ito yung mga ginagawa ko kapag wala akong biyahe. Pag wala pa ako dun sa tour na dati yung ginagawa natin, yung sa travelcations. Pag wala pang mga tour, ganito lang ako sa bahay. Dahil sobrang buryong-buryo na ako, ang ginagawa ko is nagre-record, kumakanta. At sobrang pagkaburyo ko, kung inyong napansin, meron na akong bagong ukulele. Kaya ako naman ginagawa tong video ito is para i-update ko kayo. Alam ko naman ang iba sa inyo, walang pakialam kung anong mga nangyari sa aking buhay ngayon. Kasi di naman tayo ganun ka-close, di ba? Ang sa akin lang naman, para sa mga may pakialam sa video ko at para sa mga nagtataka kung bakit wala pa akong vlog hanggang ngayon, wala pa tayong lakwatsa. Ito na yung rason. Andito lang tayo lagi sa Mandaluyong. Wala tayong lakwatsa. Kasi maliban sa wala pang imbitasyon para gumala tayo, wala pa tayong pera. So naubos yung pera natin. Hindi pwedeng gastos lang ng gastos. Hindi pwedeng palabas na ng palabas yung pera. Dapat ipapasok din. So kapag walang pumapasok na pera, huwag kang maglalabas ng pera hanggat maaari. Tip lang yan mga kaibigan, para makapagtipid kayo. Huwag yung gastos ng gastos. Huwag kayong silip ng silip sa Lazada. Huwag kayong silip ng silip sa Shopee. Huwag kayong silip ng silip sa CR na may naliligo. Ang sinasabi kong pagsilip sa Shopee, pagsilip sa Lazada, sobrang totoo yun. Nakakabiktima. Ilang beses na ako nabiktima. Anyways, wala tayong vlog talaga. Ito lang yung vlog natin. Huwag na kayong mag-expect na babiyahe ako ngayon. Basically, ito lang makikita nyo from the start of this video until the end. Ngayon, tatanungin ko kayo. Ito naman ang oras nyo para ako'y tanungin, magsalita para sa inyong sarili. Kung kayo ay nanonood ng video ko. Kung hindi naman, okay lang. Basta at least, gumagawa pa rin ako ng video. Speaking of gumagawa ng video, ano bang gusto nyong gawin ko? Gusto ko sanang mag-jowa challenge, alam niyo yun? Alam niyo yung mga YouTuber na sumisikat ngayon dahil meron silang mga kanya-kanyang jowa. Isa yun sa paraan para sumikat ka, magkaroon ka ng jowa, pero patingin ko hindi ako sisikat. Alam niyo na yan. Kasi wala pa tayong jowa. Baka naman may kilala kayo yan, timbre niyo naman sa akin, oh. Gusto ko na magka-jowa eh. Gusto ko na rin magkaroon ng, alam mo yun, yung feeling na may pinaprank ka sa video mo. Pranking my girlfriend. Nakaka-excite din kaso wala nga tayong girlfriend. Walang kwentang usapan na to. At kamakailan yung kaibigan ko na si Newt is ininggit ako na dapat kasama ako nun. Si Newt Lobete, kung di nyo pa na-check yung channel niya, isa siya sa mga kaibigan ko sa YouTube. Hindi lang sa YouTube kaibigan, kundi personal, kaibigan ko siya. Recently pumunta siya ng Balite Falls sa may Cavite. Oo. So tiningnan ko yung travel vlog niya. Okay naman. Boom, punit. Oh my god. Ito na yan, bro. Ang init, cheers. Bro, mainit sa taong gutom. Ang init nga. Oh, punit, no? So yung bro, yun yung gusto kong simulan na segment dito sa channel ko na parang travel vlog or travel segment na gusto kong ipakita natin yung mga lugar na hindi masyado napupuntahan. For example, taga South tayo, pakita natin kung ano yung meron sa South. And then kung example naman taga North ka, pakita mo kung ano yung meron sa North. Kung taga Mindanao ka, pakita mo kung ano yung meron sa Mindanao. Basta hindi yung mainstream. Parang gusto ko kasi parang mainstream na masyado yung Coron, El Nido, Siargao, Batanes. Alam mo yun? And then yung broke naman, bakit broke? Kasi parang tulad natin, mga bata pa tayo. Wala pa tayong ganung pera para pumunta sa mga iba't ibang bansa, sumakay ng aeroplano. Puntahan muna natin kung saan yung mura. Yun yun. Kumbaga, kasi pagtanda mo, ano ba naman gagawin mo pag yumaman ka na? Mag-travel, mag-enjoy. Ang message ko kasi parang gusto ko mangyari, bakit hindi natin simulan ngayon?
So yun ang concept ng gusto kong gawin. And yun ang bro. Tapos nag-seryoso na si Newt eh. Alam niyo yung ano, gusto ko lang maglabas ng sama ng loob kay Newt kasi alam niyo yung ano, travel vlog siya. Tapos nagkaplano kami nun, hindi nga natutuloy-tuloy. Tapos ngayon gumawa siya ng episode niyang broke. Naghihikayat siya ng mga traveler din na mag-travel kayo lokal, i-promote nyo yung place na hindi pa overrated, di ba? Parang indie place lang. Oh, Newt Lubete, pinapanood ko yung vlog mo, ikaw di mo ako pinapanood, nakakatampo ka na. At ikaw naman, Josephine. Utang na loob, Josephine. Wag ka mag-e-eval sa pagkasamahan namin ninyo at sinasabi ko sa'yo. Palagi ka na lang ganyan. Magtrabaho ka na lang dyan sa Saudi. Or basta sa Middle East, di ko alam kung nasaan ka. Ganun tayo kabaliw, mga kaibigan. Wala tayong magawang video, kaya naman heist. Ang hirap naman. At kung napansin At kung napansin nyo sa mga recent upload ko, hindi lang sa YouTube, kundi sa Facebook. Kung di pa kayo nakakapag-follow sa page ko sa Facebook, please follow my page. Utang na loob. Yun na nga, recently may mga ina-upload ako dito sa YouTube at syempre sa page ko sa Facebook na mga covers. At the same time, yung mga covers na kanta, binibigyan ko na experimental music video. So may dalawa na akong ginawa. Ngayon naman, kung isa ka sa mga gustong makasali sa music video na ginagawa ko, or may idea, sabihan mo naman ako. Maliban sa pag-practice ko paggawa ng film, pinapractice ko din yung pagkaroon ng quality audio output. Para naman may magawa ko, may pinagkakabisihan ako. Kung minsan di na ako nakakatulog dahil sa pag-aaral, kailangan natin mag-evolve. Di tayo pwede huminto lang na ganito lang na nalalaman natin. Hoy, open book yung internet, may YouTube. So kailangan natin matuto. Kasi education is a continuous process. Anyways, maraming salamat sa pagtambay dito sa kotse. Di ko to kotse pala, para sa mga tanong. Wala akong kotse, pobre tayo. At kung di ka pa nakapag-subscribe, subscribe ko sa channel ko. Please, ring mo na rin yung notification bell para updated ka every time na mag-upload akong video. At syempre soon, mag-upload ako ng travel vlogs. At syempre yung mga covers ko muna, i-upload ko muna sa Facebook, sa page ko DYUD. At syempre, kung kumakain ka ng empanada, order ng empanada sa Empanada de Roberto. Peace out.